Hello mga kaiklabong! Gagawa tayo ng peach and mango tart. Favorite mo rin ba to? Katulad ko, favorite ko kasi to. Ang una muna natin gagawin para sa crust, meron tayong all-purpose flour, 3 cups yan. Naglagay na rin ako dito ng 1 half teaspoon na salt. At maglalagay rin tayo dito ng 1 half cup na cold water. At pagkatapos nga nyan, maglagay rin tayo dito ng 1 cup na unsalted the butter. Again, pwedeng pwede itong masamasahin. Kung meron naman kayong electric mixer, pwede rin naman. Dito sa paggawa ng crust, depende sa inyo yan. Kapag napansin nyo, medyo basa yung ating mixture dyan. Maglagay lang kayo ng kahit konti na o poposplar. At dito nga sa part na to, pinaportion na natin yung dough. Hinati ko nga to sa apat. At dahil tart yung gagawin natin, gumamit ako ng rolling pin at papalaparin natin yung dough dyan. Tapos gagamit din tayo ng cookie cutter para makat natin yung mga dough dyan. Dyan natin ilalagay yung ating dough kapag hinuhulma nga natin itong ating dough, kailangan lang idiindiin natin dyan sa ating uh, lagayan ng ating tart. At kung mapapansin niyo malipis lang talaga yung pagkagawa ko dyan sa ating crust kasi ayoko ng makapal. At depende na nga sa inyo yan kung gusto niyo ng makapal. Pwede rin naman. Ako kasi mas gusto ko kasi yung manipis lang. Mas maganda na ilagay muna natin ito sa refrigerator bago nga natin lagyan ng peeling. At para naman sa recipe ng ating peeling, meron akong peach bali yung peach na to nakakana yan at meron din tong fresh ng mango maglalagay rin tayo dito ng cornstarch tsaka ng salt maglalagay rin tayo dito ng water at tsaka ng granulated sugar uunahin muna natin ilagay yung ating water sunod na yung ating granulated sugar at halu haluin muna ilagay na rin natin yung ating salt hahalu-haluin ulit natin to bago natin ilagay yung ating uh, peach at saka yung fresh na mango. At para naman sa ating cornstarch, naglagay lang ako ng 2 tablespoon na water. Tapos sa ha halu-haluin natin to. Aantayin uh, lang natin kumulo yung ating uh, peeling bago natin ilagay itong cornstarch. At huwag nyo na rin kalimutan na haluhaluin haluin to. At kapag napansin ninyo, kumukulo na yung ating mixture dyan. Tsaka naman natin ilalagay yung ating cornstarch na mixture. At kapag nailagay na natin yung ating cornstarch, wag na rin ninyong kalimutan na halu-haluin to para naman hindi maging buo-buo yung ating mixture dyan. Kapag naluto na nga natin yung ating uh, peeling, tsaka naman natin ilalagay dyan sa ating crust. Hindi ko masyadong pinuno yung ating paglagay dyan sa peeling. Basta yung saktong dami lang. Pagdating naman sa pagbibake, ibibake lang natin to ng 25 to 30 minutes. Ang temperature ko dito is 160 degrees Celsius. Palalamigin nga muna natin to at bago nga natin i-serve. At ito na nga yung ating peach mango tart. Kung nagustuhan mo nga yung aking video, pakilike and share naman. Salamat po sa panunood, sa ulitin. Wow, yummy!